month of January, every January, it is a Bible month celebration. So, yung nagkaroon tayo ng Bible enthronement because it's the beginning ng bawat offices, church, family, magkakaibigan na i-enthrone ng Bible. Then after the enthronement, mag-i-start na yung tinatawag natin Bible study or Bible sharing. So pwede itong gawin sa mga magkakabarkada, sa loob ng simbahan, sa ating komunidad, sa loob ng ating tahanan. Dapat ang Bible ay naka-enthrone sa isang lugar sa ating tahanan at nang sa ganon, ang bawat pamilya ay mabasa ito at may share sa mga anak at ito ay mapag-aralan. Yun ang kahalagaan ng Bible enthronement. Hindi lang sa loob ng simbahan ginaganap, kundi pati sa ating loob ng tahanan, sa ating komunidad at sa ating mga opisina. It symbolizes life because this show the Lord's love for the people in the parroquia. It helps the priest to teach us the journey of God, the Word of God, and lastly, it helps us spread the love of God. Karang kaya katamang kaparokya, in significance na nini, kahalagahan na ng Bible enthronement na den tao miyagyag lang o mamotivate lang na basan de ing amano ni nga. So, makunaro din basan nung tayo enthrone, nung tayo pakilala karelang Word of God. So, as a Bible apostolate, ako, willing kong sumawag karen pamilya na may ka-Bible sharing kay karelang lugal o karelang bawat bali. So, mahulagay ni kasi lalo na ngayon kay panahon na yung sitwasyon tamo na kay katamang bansa. We need the Bible kasi the Bible speak the truth. We seek for justice. At yun ang king Bible. So, when we read the Bible, itang kakulangan na ning kay katamang pamilya, itang kakulangan ng komunidad, masasagot kay Bible at tuturuanan bilang meto nga Katoliko o Kristiyano nung naning dapat tanggawan o dapat i-aksyon bang kanita maresolba ing makanining sulyahan. Masaya, and like parang it feels like I'm really fit in here. Happy, comfortable, and mostly proud of myself po. Kasi naging member po ako ng Bible enthronement. Nang kayan pakiramdam kasi yakong tatalan king amano ning Ginoo. Agad nakakita ang pinortrait kong Santo Domingo, itang dress like a saint. Ya palang medyo muna king pamamasang Biblia. And every Wednesday, makayabe ko pa rin mag-Bible sharing, kariya mo, yan na pakiramdam. Huling ingamano ning Ginoo, dadalamiya. At sana rin alawang kaya nakanang po pangalawang kaya betakit pisaban, ipagpatuloy dito ang inumpisa ng Santo Domingo na ipasyag tayo ingamano ning Ginoo. Sana rin kaya na kumbinsita lang makyabe king ikatamong Bible sharing every Wednesday at intamong group para king Bible sharing every Wednesday kaya ng among Paul ampo pa rin aliwang katetista sana retang ating Facebook ating Messenger o ninong pwedeng makyabe kitang Bible sharing mi baka ta apalaganap tayo itang amano ning Ginoo. Then tao, mayagyag this time, nabasan din Biblia. Area kabud papatong o kakanaking niya itong lugar nung dapat makayantabi niya kay Biyana. Apart na ni Biyana, part na niya. So, ating kung hayal bin kanita kitang kapada Jess Layot at niyang in-interview kaya nakansabi na makanano ngayon may intro ng Bible, ngayon Bible month celebration, naning gagawa na as a person. So, pinulo kaya po ito, sinabi na, kaya baro lagyo, na in Bible, kasiping niya kanong matutod. So, inigawa ko ito. Bawayot, kasiping niya matutod. Baya matutod, basa niya. Kagising na basa niya. So, siguro ita mo,
sasabihan tamo, pinsasabihan da ignorance of the Bible kano is ignorance of Christ. Nung tayo kilala yung Bible, tayo kilala yung Kristo. Nung buri tayo nga kilala yung Kristo, asingon at haluguran, dapat babasan tayo yung Biblia. At tayo kabud babasan, nun apply tayo king kikatamong aldoldo pang Biblia. Lalo na king kikatamong panugaling, makayayon king kaburyanan nga po. So when we read the Bible, ababalo tamo, nung nanong in kaburyanan nga po Ginoo para kikatamo.